Warap. Warap. Napunta kami ngayon sa sa Nampikwan para sa monthly meeting ng NEBA. Kasama ko yung mga boss ko. Boss talaga. Ayan. Bali 3 sasakyan kami. Dito na kami ngayon sa 3 sasakyan tayo, ba't nawala yung 2 sa likod? Ba't na nga ba nawala? Tumurbo kasi eh. Ba't nangyari? Oh. Warap. Wala na sila. Warap. Nawala. Nawala yung kasama natin. Hindi tayo pwedeng magtakbong Chubby dyan. Malayo yun. Oo, takbong Chubby. Makita mo, lilipad tayo dito. Medyo malayo po yung aming paggaganapan ng meeting eh. Sponsored by Sir Jmar. Masarap yung bubiyahe, tapos maraming maraming puno ko nakikita. May malayo na sila. Saan na kayo? Hanap ng daan dito. Bigla lang may lumilipad. Oo. Meron dyan, yung malalim na bigla ang tata. Malayo sila. Nauna ba kayo? Hindi, ando sa likod yan eh. Choppy ka mo. Choppy, paano malayo? Chappy, malayo kayo, Chappy. Malayo nga eh. Nantabayaran namin yung bata. Kaya may nakatalo pang tricycle. Ganun ba? May tricycle pa lang nakasama. Kaya pala nawala. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care. A few moments later. Dito na po kami sa Nampikwan. Parang lagyan mo ng mga botel-botel na Experiment yan yan eh. Ni Celia. Nung September, di ba nung
Mga Neva boys. Maamoy na ba yung dagat? Neva. Thousand years later. Oh. Opening prayer. Sige tayo mo ko tulikit manalangin. Aming Diyos Ama, purihin ang iyong pangalan, sambahin ka. Nagpapasalamat po kami dahil patuloy na kami yung dinako sa lugar na ito, sa tahanan nila Jaymar, sa lugar na ito, na nakarating kami na ligtas Panginoon at maluwalhati na kung saan na yung paggabay mo. Papasalamat kami Panginoon dahil kami bilang sa bahagi ng Neva, nagkakaroon kami ng pagmamalasakit sa isa't isa. Salamat Lord dahil malalim ang relasyon namin sa bawat isa. At narito kami Panginoon upang patuloy po ng magpalakasan. At sa munting oras po na aming gagawin, sa oras na ito, anumang mga bagay na pag-uusapan namin, hayaan mo Diyos yung espiritu ng pagkakaisa, espiritu ng pangunawa, kung patuloy po na ipagkaloob sa amin. Salamat po sa bawat presensya ng bawat isang narito na kami Panginoon ay dinako mo sa lugar nito. Maging ang pamilyang ito, ang tahanang ito na kung saan ay nagpaunlak upang kami Panginoon ay makatungo sa lugar nito. Kaya amin Diyos, ang dalangin namin, hayaan mo po na maluwalhati ka. At maging sa aming pagkain na aming kakanin, pagpalain mo ito maging ang bawat kamay na iyong ginamit. At patuloy ito na maging pagpapala sa aming katawan upang patuloy po na magamit ang aming katawan para sa paglilingkod sa iyo. Kaya aming Diyos Ama, sa iyo namin binabalik ang lahat ng papuri, pasalamat pagsamba sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Let's eat. Fight! Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday ni Bro Rodel. Kain po. Kain po. Papakantihin natin yung oras na yun. Isang araw. O para open yung isang araw na yun para sa nomination ng ano. Kaya na, mamimili lang doon sa, kunyari, president. Tapos ay nang Lowest na sa ano, sa actual na. Sa actual na natin yun. Bawal mag-message. Alas 7 ng gabi hanggang alas 10. Oo, ganun, pwede. Para sa nomination. So mamaya pag-uwi, mag-nominate na tayo. Yun naman, suggestion yun. So ito, para sa akin, ito ang gusto ko.
Oh. Ngayon, may idea na kayo kung sino Kaya lang, wala magdadaan. naman na Alam na natin kung sino yung may pwede natin potential. iboto o hindi. Kaya lang, wala Ngayon, naman ng dinominate lokohan. nyo rin. Ha? Kasi anong lokohan eh, nominate ko yung kasama. Ay, anong isip ko, hindi ko malaman kung sino yung nominate. Ay, mahaba pa naman, isang buwan kayo pag-iisipan. Di ba? Gumapak na siya. Yun ang kaya. Yung pangalan rin. Kaya gano'n ang ano ko, gusto ko daanan lahat ng member yung position. Itong bata ko, pagka nag-mature dito, malay ko, ito presidente dito nun. Gagawin ko nga ito, Neva Junior President eh. Ilang, Kid edition. ilang months ka na ba? Yang pa yan. Pagka nag-mature na. Bali, Alam mo ba natin? Dinago pa nga. Walang gapangan sa presidente ha. Walang nga ba, basta si boss, ano? Mamaya may suggest ng pagka-uwi natin, makapag-minta ano ka. O ganun rin pag ano ha, ganun rin pag mamaya papatay natin yung group chat. Wala mag-nominate ka yun. Gusto na, mamaya papatay natin yung group chat. From 7, Hindi, wag mamaya. Baka next ano. pwede na. Pwede na? Oo, mamaya, 7 to ano, Lahat naman makakabasa na kagad. 7 to 9, patay natin. Ang pagbubos, press, vice press, Dalawa highest lang yun. o yun, Yun muna. Yung, meron na tayong pagpipila. yung ano, pwede na sa ano eh. Madali yung ano, yung event. hanggang kailan po yun? Ha? Dapat Kailangan siguro pag nag-nominate tayo ng presidente, yung magkatuwang, Kailangan magkalapit lang magkato. silang dalawa. Ay, hindi. Hindi, may pahabol ka. Magkalapit to. Uy, ano gagawin natin? O, yun, nagkakaalaman na agad sila, no? Nangangamoy na. Itong pinag-usapan natin, final to. Nangangamoy mo na. Wala nang amendment. Eh, nomination pa lang naman. Kailangan yung talagang veterano. Eh. Hindi, hindi. Kasi bukod sa veterano, marami namang veterano sa chatroom. Yung presidente, yung may kakayanan mag-presidente. Diba? Basta kasi yung grupo. Kasi sa chatroom, marami tayong pwedeng, halimbawa, ang presidente natin makukuha ganito si ano, at mayroong mga katanungan ng grupo, mayroon tayong mga advisor. Yun. Pamuha namin, advisor na kami. May Support na kami. Mga support. Oo. Kasi pagdating sa veterano, konti lang naman. Oo. Paano mo mamimili ng veterano? Hindi. Hindi. May mga ano eh. Yung president, may mga support siya pagdating sa technical. Sa medication, pag-aalaga, breathing. Meron lang na mayroong advisor. Eh, yun na lang hiniling ko kaya eh. Yung bago maano dyan, maupo. Sabi ko eh, pagdating sa technical, medyo hindi ako well versed. So, Ngayon, ganito gawin natin annual pagka pagbaba ng isang presidente, meron tayong ginawang isang laki. Nax, palaki. Di ba? Palaki talaga, no? Isang member, naging presidente ka ng isang grupo. Kailangan meron kang souvenir. Ayun yan. Joris, maganda Galing, na no? nagagawa. Salamin, no? Yung kung sinasabi ni Pres Eli kanina na Eh, di Hindi, naman susunod na ano, susunod na meeting hanggang susunod na meeting. Pero, once na bumoto ka, nag-nominate ka, wala nang replacement. Yun na yun. Final na. One executory... Wala nang dodoble. Final. Presidente, kailangan may platform sa good chat. Eh, plataforma. Hindi, tsaka huwag mag-alala yung magiging presidente natin kasi tulong-tulong naman tayo. Hindi naman committee pa yung presidente, o bahala ka na sa samahan natin. Eh, kaganda ng samahan natin, nagtutulungan tayo. Kaya hindi dapat matakot yung iba. May support. May support. malay mo, maisipan natin si Arnel. Pero ito, Joris, ito, Tahimik eh. ito gusto ko.
gawin mo special yung tatanggapin ng outgoing president. Gawin mong talagang maganda. Laminated. May kandila. Lagyan na rin yung bulaklak. Dahil gusto ko maganda doon. Di ba yung gumastos tayo doon? Huwag na kalaki yan. Isang plamin naman. Sakto, 25 yung sa atin. Natira pang ano. Pwede sanda. Yun ang isang masarap na feeling na May karangalan. Okay, game. Ramon. Bubuklatin na ha. Ayan na. Ano yung mapapanalunan po niyan? split opa. Yun. Iptak. Tama, number. Number 9. Ayun, ako nga. Hoy, Juris! Kaswerte. Juris! Juris! Irarapal na ulit, oh. Boss, huwag ka nang kabali. Napakalayo. Ito, magpaparapol ako ng Parblo, anak ng Opa Hen. Sige, kaya na. Kumbaga, akin yan. Papalitan ko na lang ng ayaw. Parblo. Bunot na ulit. Anak Hen siya, kaya hindi siya. Okay, ikaw na pasto. Bunot ulit. Number Hindi, kanino, ano yan? Yung sa'yo. Yung sa akin. Parang yan, parang. Ay, sa'yo yan. Number, ano siya? Hindi ko alam. Number 7. Uy, to. Pas. Hindi nga. Ikaw, Pastor. Number 7 yun. Ay, ikaw I'm na. not kidding. Parang mo yan. Parang mo yan. Eh, si Tres Eri. Let's. Opa Pablo na. Pablo lang. Next. Bayo yan, anak. Wala ko ba yun? Next. Oh, ito na ulit. Oh, ito ulit. Alin? Nasa cage. Ayan. Isa. Ba't ganun? Kasi hindi mo bunot sa'yo Oo, nakakakuha. sana pa tayo, no? Pwede ba palitan ko? Number 7 pala ako. Pag number 8 si 7. 5. Ikaw nga. Magaling ah. 975. Number 5 ako. Ano to ah? Ano ba yan? 7.5. Split off pa. Ah. Pag Bibigay mo ba? Ha? Uwi mo, bibigay. Iuwi ko. Nanaksa yan. Ano? Wala ka nang iba. Papalit dito. Alswan. Alswan, oh. Dumadami ramo lang. Alswan. Ilan? Basta lang. Maganda Albson yan. Mukhang Albs to. 1. 1. Deliver na. Deliver ba yan? Hindi, ano? Pick up. Tika. Talo sa gasolina. Oh, wala na. Boss, isang pares na yun. Sige. Oh, sige. Ay. With deliver pa raw. Wala na mo magpaparapol. Sa December na lang. Ate Princess, magaling yan. Oh, warap. Warap. Ay, this is it. Pauwi na kami. Galing sa Nampikwan. Tapos na ang aming meeting. Babalik na sa bayang Sinilangan. Balik na kami sa aming bayang Sinilangan. Sa lugar ng mga mag-iibon. Kung saan? Adik ang lahat. Ating ang lahat sa'yo. Ayan. Pe-pressure tuloy si Boss Ram. Ganda naman yung dati ito. Kaya inabot na tayo ng hapon. 3:53 na pala. 3:53. Kausap natin 4. Filipino time. On time. Battery low.
Paano? Paano? Paalam ka na Paalam po sa mga sa lahat. paalam sa lahat. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Please subscribe, like, and share. Okay. Iwan ko na yung turbo. Magduro ka na.